Liyamado si Adrian Salceda ng Lakas Christian Muslim Democrats o Lakas CMD bilang kongresista ng ika-3 distrito ng Albay batay sa pinakabagong survey ng Social Weather Stations o SWS na isinagawa mula May 2 hanggang May 5, 2025. Mula sa resulta ng SWS survey noong April 2025 kung saan nakakuha si Salceda ng 42% o katumbas ng 143,000 votes. Tumaas ito ngayong Mayo sa 52% o 176,000 na boto. Batay sa pinakabagong survey, mas mataas ng 20% si Salceda kay Didi Cabredo na nasa 32% o 107,000 voter preference lamang. Batay sa election map na ipinalabas ng naturang survey group, nangunguna si Salceda sa 7 bayan sa ika-3 distrito. Sa bayan ng Ginobata, 21% ang lamang ni Salceda kay Cabredo kung saan nakakuha ito ng 53% habang 32% lamang si Cabredo. Sa Ovillar, Albay, 44% voter preference ang nakuha ni Salceda, mas mataas ng 2% sa 42% na botong nakuha ni Cabredo. 32% naman ang lamang ni Salceda kay Cabredo sa bayan ng Piuduran. Nakakuha kasi siya ng 60% habang 22% lamang si Cabredo. Mataas naman ang nilamang ni Salceda kay Cabredo sa bayan ng Pulangi, kung saan nakakuha ito ng 68% na voter preference, mas mataas ng 55% sa botong nakuha ni Cabredo na nakakuha lamang ng 13%. Sa Uwas Albay naman, 10% ang lamang ni Salceda kay Cabredo, 49% ang nakuha ni Salceda habang 39% lamang si Cabredo. Sa bayan ng Libon ay nakakuha ng 58% na voter preference si Salceda, mas mataas ng 28% sa nakuhang 30% ni Cabredo. Sa lungsod naman ng Ligao, tanging lumamang si Cabredo na may 47% na voter preference habang 34% lamang ang nakuha ni Salceda. Ayon kay Jay Sandoval, Vice President ng SWS, posible nang makaapekto sa voter turnout sa May 12 ang resulta ng survey. Malakas na indikasyon ng umano ito ng pagkapanalo dahil karamihan sa mga nakisa sa survey ay sigurado namang makakaboto sa halalan. 52% intended votes kay Adrian Salceda nitong May of 2025, followed by 32% kay Fernando Cabredo, tapos meron tayong 15% na undecided. So yung intended votes kay Adrian Salceda, nakita natin na nung March of 2025, ito ay 40%, nung April ito ay 42%, tapos nung May, tumaas ito naging 52% para kay Adrian Salceda. Ang survey ay non-commissioned at ginawa ng face-to-face ang interview. Para sa mga balitang tatak, Bicol, Mae Encinares.